me, Justine, with the bangs. Alright, ngayon naman. Bitch, what? Heyo! Welcome to my channel. It's me, Justine Perez. For today's video, I'm gonna do a makeup look that is very timely. And this is what we call Valentine's Day makeup look. So, let's start! Alright guys, so I'm done with my kilay. Kasi nga, ginawa ko na siya off-cam, medyo matagal siya. At ginamit ko na rin yung L'Oreal concealer na binili ko kanina lang. And now, let's start applying eyeshadow. So, pipili lang ako ng kulay na babagay sa Valentine's. Ang nakikita ko is parang more on red, pink, girly-girly ang atake natin for today. And I'm gonna choose ito na lang. Ito muna for my base. Yan. Okay. Sana nakikita niyo yung inilagay kong pink na something. And then, next part, or next color that I'm gonna apply is this one. By the way, guys, I'm using still Fashion 21 color set. So, ipapatong ko lang siya dito sa nilagay kong eyeshadow. Sa outer corner ulit. Yan. Circular motion lang ang atake mo para ma-blend ng maayos. Ayan guys, so nakikita nyo ba? More on pink and something na girly, light lang na kulay yung nilagay ko sa lids ko. And then after that is kumuha ko ng isang brush na bago. And then ito naman yung gagamitin ko. Ayan. Dito naman siya sa bandang loob. Alright. So, ito na yung eyeshadow na gagamitin natin for Valentine's. Pinkish, glow lang tayo. Alright guys, so I'm done with my eyeshadow. Ngayon, i-curl ko lang yung pilik mata ko and then maglalagay ng mascara. After that is maglalagay na ako ng foundation at magsaset ng foundation sa mukha and then saka ko ilalagay mga falsies sa mga mata ko. Alright. So, kumuha na ako ng wipes ko. Pero bago tayo mag-wipes, as I said earlier, magmamaskara muna ako. Para nga medyo matuyo na siya kapag maglalagay na ako ng false eyelashes. Again guys, I am not professional. So please, don't judge me. And then after that, mag-wipes lang ako ng mga excess o yung mga tipong fall out. Yan. Before anything else. Syempre, primer muna tayo. Here's my primer. Baby Skin Pore Eraser. Favorite ko tong ano na to yan. Primer. Kasi very affordable siya. Tsaka magaan sa mukha. And gagamitin ko ang Maybelline Super Stay Foundation. And this one is in the shade Classic Ivory. Shake lang natin siya. Ayan guys, so I'm done with my foundation. Hindi ko alam kung masyadong maputi siya or what. Pero don't worry guys, magko-contour naman tayo or powder contour to warm up our face. And then, after this foundation, maglalagay naman ako ng concealer. And this concealer is the L'Oreal Paris Infallible Full Wear. Parang ang kapal.
alam mo yun, yung parang ang thick. Comparing sa ginagamit ko. Kasi naman yung Maybelline Fit Me na ginagamit ko, guys. Pang araw-araw ko lang siya. I mean, yung pang everyday makeup look. But this one, look ko, para talaga siyang na-cover niya yung dark circles ko, yung eye bags ko. Alam niyo naman, guys, kapag bayaning puyat, hindi maiiwasan magkaroon ng talagang malalang eye bags. We're done with the foundation and the concealer. Lapat na rin siya. Parang ang puti ng mukha ko sa camera. Ba't ganun? Diba? Parang, girl, ang flawless ng skin. Itong brush naman ang gagamitin ko for contour. So, i-contour lang natin. Ang very sweet yung mukha natin kasi nga masyado na akong payat. Kaya, very sweet na lang. And I hope you understand it. Kasi nga, ayaw natin magmukhang humpak. Ito nga pala yung gamit kong pang contour. This one is from Bobby Cosmetics Insta Runway Ready Contour Kit. Nakalimutan ko mag-set ng powder. Pagpasensyahan nyo na. Again, hindi ako professional. OMG, ang kapal niya. Full coverage siya, girl. O yan, o diba, medyo parang nagmumukhang natural na yung kulay ng mukha ko because of the contour. And talagang nawa-warm up niya yung mukha. Lalo na kapag masyadong maputi. This is very important kasi nga, tayo mga Pinoy, hindi naman talaga matangas ang ilong natin. And ako, syempre kahit medyo matangas ng ilong ko, kailangan mag-contour pa rin tayo. Maglalagay naman tayo ng blush on. Lalagyan lang din natin yung forehead. Tapos yung baba. Oh. And then, lalagyan na natin yung under eyes natin ng eyeshadow. Again guys, yung eyeshadow na ilalagay natin sa mata natin is yung kulay na kinuha natin kanina. So, I'm gonna use this one. Ito naman yung kukunin natin sa loob. I mean, ano yung gagamitin natin sa loob? Ayan guys, so pink kaloka bulbasaur ang atake ng mga mata natin for today. And now, maglalagay na ako ng lashes. Ayan guys, so naglagay na ako ng eyeliner, wing liner, off cam, para naman mailagay ko na yung false eyelashes. Sure na talaga to. So, nailagay ko na yung false eyelashes sa mga mata ko. And now, ilalagay ko lang ulit tong mascara para naman sa mga bottom lashes. I'm done with the mascara dun sa mga bottom lashes ko. O, diba? Kitang-kita naman yung mata ko, girl. Sabog na sabog. Diba? Pink kaloka bulbasaur once again. Mag-set lang tayo or maglalagay lang tayo ng MAC Prep and Prime. Fresh. Girl. Ang favorite ko, highlighter.
At pagkatapos nun, syempre, lipstick na tayo. Etong lipstick na gagamitin ko is from Maybelline Touch of Spice 660. And then, nahaluan ko lang siya ng Maybelline Move It Up. And here's the final look. O diba guys, ready na for Valentine's. Ang kailangan nyo na lang is ka-partner sa buhay at isang date or kahit hindi naman magarbong restaurant na pagsasaluhan yung mag-partner. Basta happy kayo at nagmamahalan. Sana nag-enjoy kayo sa videong ito at may natutunan kayo. And this is my Valentine's Day makeup look. See you on the next one!